busing. Sigurado doble na mo bayad ugma. O busing ako lang sigurado busing. O daghan na kay lista dayo. 2,000 years later. Part. Oh, pag nakay mangita na akong rider ba? Ina na ako dito ba? Kanang baya ba? Oo, ako. Ina naara ko diha. Ako lang ito vlog ya. Sige, part. Oh, sige. Busing. Oh. Asa yung dapat nilahang layon? Ito nga, bili ko na. Ay, bore. Ah, diyan. Bawa na ilan, diyan. Magkatag ako sa parcel. Oh, bilang tayo ka kita ka na kayo. Bisnil. Oh, kana, bawa na ilan. Kana. Oh, diyan. Bawa na. Sige, salamat. Uy, namatay. Yo. Uy, diyan ito. Bus, magkatag ko sa parcel. Dang. Lagi sa. Kang layon. Mau, mga kuha na. Yung contact ko sila, makontact ng number. Salamat po sa. Sige, boss. A few inches later. Parang may naamoy ako hindi maganda. Busing, pili mo tayo busing. Kita ka tayo busing. Oh, na, diyan na. Ano na ba busing ba? Kana, ali, kayo ka na, diyan. Da? Busing. Yan. Saan busing? Dahil nangita ni mo. Patay ng turko. Busing, asa nang di mo sa dubol mo bayad doon? Kasi wala pa rin ba ko yung kabayan na manapos. Di totoo yan. Bilang tayo mga utang kayo sa turko, busing. 200 na busing kay natingob na busing. Ah, waka ka bayad na 200, niya imong parcel nga 2,000, giyan na lang mo bayad.